Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Ay, napok kaya. Ay, nanak ko ya. Haya. 27 mon. Isumatla wawagan na kayo ti NGSB. Tatan, non-girlfriend since birth? Nagwapo ka, Norberto. Nasingpat ka. Amo man tuminom ti arak kim sang kagbarbartek, hanggang siksigarilyo, nagagat ka dito bangkal, nagmula ka, nagtarakan. Yung mapangagana ita. Katawang pa tinubiyam. Anak, sikat ti brodek, at sikat adday ti danami kininanang mo, kat mailiw kami ti apo ko. Hanya pala tururayem. Tatang, anong harti mo balang ko, no? Noon niya, bulot na dilam. Ay, sa mo lang ang matultulad na niya gayem mo nga ni Tomas. Ni Tomas kita nakamanong anubyan. Makaupatan. May kaupatin siya ka. Ni may sa awampay. Ni siping awampay. Andang harugong tanang kasta. Ape ka sa sino kumatisa nga makaungat. Di mo matsamad ngamin aramidan tagarem. Di mo gamin nagpaspasyar. Tilang ayam mo. Lusanga dito yung balay. Adda ka rin na bangkag. No awang ka na bangkag, awang ka rin balay. Adda ka iti ayan ni Tomas, nga best friend mo. Di ka di mo, di ka pa isuro kang kuwana. Isungrod nga, mapanak kita dyan, ayan na tatang. Tagpaisuro ak. Ay, po, ay. Nukastam latang ngagbabaak nga barok. Kaulat amokon. Iso ngaglalain kan Lalain kan. Agarim ka, mangnubya kan, agasawa kan, tapos na kastakit at damat ten putot mo. Tingkay nangigan, papagayam, ket may salayang nga paset, dati pagkasalitaan ni Norberto iti Ilocos Norte, ngayon tayo pinauluan iti agpadpada. Sino tagpadpada? Ito iti may kadwa, ngayon na ipagpilyan para ti panakapili ti best leader of the second week. Iti bulan ti July, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kendi program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Hindi ba nang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabaan nyo kada kita kakadakkel a premyo gabuta in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Pakinggan ninyo ito. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid tapay iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans.
No ang order, ag text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag direct message iti Facebook account da nga Yam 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 Letson. Laglagi pen, naglokaten ti Yam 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Isa ron na tayo hintay pa idenggan dato'y 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggan tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pay laeng ita. Awawisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Always na agsunat kaya sad no that true to life success story yo. I-computer yo sa USN iti email address nga nemerstudio@yahoo.com nemerstudio@gmail.com. Una saan kaya ipasurat yo kanyak akas ko na ni Mayang. Kung dakandak lang, ag-message ka lang dito page nga Dear Manong Nemi, wala saan kit page nga Ray Fiesta Sentencedor Award, wala saan na intent ko kada kayong email address nga nemerstudio@gmail.com. Ayan. Kahit kunayo sa niya, sir, kahit ko paisurat, no, agpa-interview para iti lagip tinapalabas ko. No, kunayo dyan, iset tayo iti schedule nga panang interview kada kayo. Nusan nyo ka mailan nga isurat dagiti pakasalitaan nyo. Kaster ramidan de kita duma kalsat. Kaya? Okay. Kahit kung ipalagip kada kayo, madama kayo palang agbibuya ito page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentencedor Award, no saan nyo pa nga na-share. I-share yun ito yung video tayo sa iyo i-like. Kaya no saan ka pa nga nag-follow, itila ito yung page ni Paring Ray, pakipalo ya. Kaya kaspagarigan no ijay to YouTube channel, tingga pangangigan, itila ito yung video, i-like yo, i-share yo, ken ag-subscribe kay kuma. Ayan. Madama nga ag-share, sa kabayangan ito i-tuloy dito pagkasalitaan ni Norberto iti Ilocos Norte nga pinauluan tayo iti Paolo na? Tiraran Norberto nga napauluan iti agpadpadada. Agpadpadada. Sino iti agpadpada? Sino at agpadpada ya? Nga bagbagada. Nenen. Ayan. Okay? Hindi madawan kang bibuya kanya kita. Ni Erlinda Panterosete. Kastawatan kinda dua pa nga madamang bibuya. Pag-share ito yung programa tayo. Kayo ang kabisat. Sharing is good. Tarararan. Okay. Bigyan agor oray nga premyo para kada kayo gabsat. No, na kayo ti mga abak. Malaksid iti weekly and monthly prices. At agor oray nga grand prices. 50,000 pesos awatan nyo no mga abak kayo kas grand winner. First runner-up. Isyon na nagpuor. Nagloko dito eh. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up,
10,000 pesos kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Hello, kini Josephine Estango. Thank you for watching. Ni Mr. Aurelio Piesta Jr. iti Hawaii. Kasama na kini Australia Haduka. Naragsak ng kay panagbibuya. Hindi ka din tuloy. Dari pagkasalitan. Ni pagayam tayong Norberto. May kaduwa tayo pagpilian para tayo nakapili di best leader of the second week di bulan ti July. Yan. Okay? Pinauluan tayo iti agpadpadada. Ituloy tayo yun kay basa. Manong name siyak ti burdag kat talaga nga siyak layangan ti awan pa iti asawa na kada kaming agkakabsat. Tultulungak, nagagata kamang tultulong kinitatang manon name nga agbangkag at mula tinatayang ken fruit trees kanagtarakan ti tingwen. Kinabudno naman asawa na lang tikurang kaniyak agsipud ta adun ti ornong ko. Ngayon kas kunana agsupadi kami manon name ken ni Tomas nga best friend ko. Tani Tomas ket talaga nga playboy. May kapatan ni Nelia nga nubya na. Inawis na manong name ita medyo isyat mi kano. Napanak nga ro ket nakigtuta. Kung man ang siksigalahan. Kaduwak ni Nelia. Hamo pa naman mo. Nagan lang. Ay, sweetheart, best friend ko ni Norberto. Tigayem kong NGSB. Non-girlfriend since birth. Nagwapo ka, Norberto. Nga apa o nobyom? Ay, nobyam. Bayam. Itad kunto keng kadatay cellphone number ng best friend ko. Agpadpada kayo. Agpadpada da? Sino? Dan Norberto kin Minerva nga gayem ko. Agpadpada da? Nga ana? No NGSB ni Norberto, timadgayam ko NBSB. No boyfriend since birth. Hadi. Ay. Sige, uminom tayo nga rin. Uminom tayo, kalbasan na. Manong nemi, iminom kami, beer, inuman ni Nelia. Idinto ta, nagpasaklot ni Nelia, keniya. Tumasket ni, lips to lips, damat ka. Papaalang dakmat. Papaalang dakmat. Iso nga ro, tap na mapilitan ka nga makinubyon. My God, sweetheart, mabitinak. Hindi ta kwarto. Makan. Manong nemi, talaga nga papaapalan. Diyan ko na mangag, no anat mapaspasamag iti unag ti siled, manong nemi iti makderak, imasadagag iti ruangan, indinnes ko tilapayag ko ti abulong ti ridaw kat ni. Nakalawlawa ka mang mangag ko, Tomas, naglaing ka, Barukong kano pailan day dyan. E di ko impababa ka nun manong nemi. Sige, ipababam pa. Hindi ta kayat ko, di ta tom, di ta. Kasta, hindi ko to yun. Pimanaw ako, napalag nagsublite yan. 30 minutes ko na. Nagurayat nga 30 minutes. Gusto ko na ilingid daw nung nemi nga rin mo. Pag gusto nga 30 minutes 30 minutes. 10 minutes per round. Nakalaling na kayem mo, Norberto. Nakalalaing, nakaimimas kami at Nelia. Ay, tuloy ito tuminom. Naging ka manong naming identified na kanya ko na cellphone number. Dito, tawagam, agpadpada kayo. Padpada nga, awan pa boyfriend na. Awan pa yung girlfriend mo. Virgin pa lang natugayom ko. Nagsupadi ka mga rod ngay. Siyak, mahiligak, balugak. Ni Herminia, Minerva ka na kumang. Nagaganda ta. Sales lady na tiyandaan. Kansimple lang tipidnas na. Agpadpada kayo nga rod. Agpadpada da? Manong nemi, idiadda ko niti siled ko, indahil ko, tinumber ng inted ni Nelia kanya. Simong pa. Hello? Minerva?
Good evening. Sino ito eh? Ni Norberto. Best friend ni Tomas. Nga boyfriend ni Nelia. Nga best friend mo. Ah, ni Nelia tinangtid kanya kaya ka tinumber ko? Diya ka di ba nila makadisturbo? Saan man? Herminia, hangkapay nakikita. Uri siya ka. Ngim ti pa nang ibaga ka ni Nelia, ti ba kabuklam kita. Agayatakan ka. I love you. Ala. Nag-alaalis to ka met, Norberto. Padpada kay sa amin ka na di best friend mo ni Tomas. Saan? Agsubadi kami. Akas met ti pa nagsubadi yo kini Nelia. Kahit mo sawen, agpadpada ta? No girlfriend since birth. Kitsi ka. No boyfriend since birth. You are still virgin? Mabaling ka din nga kita tanto ng bigat. Sa din ho. Sa din kaya't mo. Di-off ko na bigat. Sige. Sa din no? Mall. Iti mall. Tilawag. Indan to glance. Sa tanto mapaniti. Idan sa din no? Ibagak to kaya ka. Kasda nga rood, tinabasamak, manong nami, katni, maragmaragsakan, datatang kininanan. Kasta, agaliwag sa ka. Ada date ko, tatang. Amamuklay drabi. Inted ni Nelia nga girlfriend ni Tomas, tinumber ni Minerva. Rinugya ko nga dinigangan, drabi. Kadalayan ka man kaya mga garam. Sige, datang. Sabi ko tamak-eskurak nga dagos. Manong name simple ti pintas ni Minerva. Nagalamano kami sa lang alamano. Inarakop ko pa yun. Ala, nakalalis to ka. Padpada kayo sa amin kini Tomas? No. Sige kinsiyak nagpadpada. Damog ta kayat. You are my first and last love. Damanganan. Sadyay. Kalpasan na. Intanto niti hotel. Hotel? Padasan tan. Tanga paatiw ka na kiti duwang agayam ta. And then, manganta pa nga sa tan tumapan. Uy, kahit mo sawan, kahit mo, isot na ikari. Hindi ka rin. Hindi makapangal daw kami manong nemi, rimuar kami. Hindi kasidgan nga hotel, hindi data nga mall, manong nemi, subject kami nga nag-check-in. Kaya da kami iti uneg, manong nemi, aguri ko, agpadpada ta. Uy, agpadpada ta nga awampay ti padas na. Kasi nung arod, ano't umuna, maalis to lang masurusuro. Umuna ta agin narako. Kinakapapot, di pa naglanang di kiti lipsta. Roberto, kalpasan lang ikadantang derawaten da. Kasta, ala, di makita amin na po, nagpintas kami na ba? Napimpinas kami ni Nelia. Talaga man, gugwapo kami ni Tomas. Agbagay ta, agpada ta, agpadpada ta. Norberto, nagmayat ka kami din, iti barokong ko. Impababakpay manong nemi tinulad ko ni Tomas nga laing nga sumisid. Kitni, adadan manong nemi ti asok ni Minerva. Norberto, apay nakastoy kasla. Adasal na kayat hanga makaror nga imnas ka marikrik na lukatakon sa kanaga lukatakon ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi wen linukatakon manong nemi inrusod ko kalbasan na manong nemi inyukuyuk ko ket kastat adda di pa nag-asog manong nemi ni Miero.
Oh, Norberto. Oh, Norberto. Oh. Nalaing ang magayang. Nalaing kang magayang. Kayang-kaya gayam. Alis to lang ang masurusuro gayam, di ba? Oo nga, Rod. Ala, no naalam mo ti kayat mo, baka no, baybayan na to saan, Minerva? Lo kayat mo, kaya ikasar ka nga dagos. Wen, adot ornong kon. Umay kam to mga asawa. Umuna na ta asawa, ngam da Tomas kininelia. Wen, ni Tomas ti best man ko, ni Matnelia ti maid of honor mo. Sige, ulitan ta pa. Ano, ulitan ta. 3 oras. Oh, Norberto. Niliagamit kami manong naming as tao ni Tiragsak ko ng ipadamag kadatatang kininanang nga ore ko lain yarakop. Tatang, nagbunyag ka kon. Di pa lang, ubing ka. Maladag ka, kabilit nagbunyag ka. Sa bali bunyag, tatang. Ay, kahit mo sa word, na date mo, ni hotel mo pa yan. Tatang. Kagsaga na kayo. Tayo na itong mga asawa. Manong nami impadamag ko kini Tomas, impadamag bet ni Minerva kini Nelia, kaya tinawagan na ni Tomas. Anya? Nabasan? Uy! Agpadpada kami nga nagsursurong na alistumat nga nagsursurong. Agpadpada kami nga talaing nga mapadasan ni. Agpadpada kami. Agpadpada kayo? Uy, agpadpada na. Kaya yung pagamit dito akin ni Minerva kini Nelia. Ket, si kandod best man ko ha, agkasar ka nga tagos? Uy! At manipod met idin, manon nemi nga may sagsagan at ikasar kalpasan nga napag kami ng asawa. Pasareo may dito'y balay, dito'y kami balay, manon nemi nga bembang, bunsaan, mapanak iti balay da. Aging kadimtengan ti panagkalay sa amin, manon nemi. Nakaragragsak kami. Kunada, kasla di kampay lamamat nga danasawang barok. Ti amo mi kataglaklakay ka barok. Kadayaw mi ti kinagagat. Kinapintas ti trabaho dati asawa. Anawaan ni nanang mo alagi na nakamatan. Kung muna na, naglaing tagibalay. Sama ba nagtrabaho? Naging nga sigamit iti mapanintabangkan. Nagagat kayo agpadpada. Agpadpada da. Nga nagagat. Naging ipadamagan manon name iti asawak nga da nagpitpitik iti saklot na. Iti takailan ti tiyan na manong name nagigkatan iti trabaho na. Naging pas ngay na ni Junior manong name iti imay mat ati katugang ang babae nga ng tulong kininanan nga nang dalagan keng kuwana. Naparaburan kami manong name iti talungan na. Idinto tada Tomas kaninelia manong name ket nabayagdan nga nagsina. Gabutan na uman ni Tomas, nakasapol man ito sa bali nga babae. Kastamet kay ni Nelia, nakasapol man ito sa bali nga lalaki. Ay, agpadpada da. Agpadpada kami manong nemi keniya Minerva nga talagang agpimpinatig awanin sa pulagpay iti kinaimbag ng asawa kinaimbag ng ina kasmat kinaimbag kong asawa ken kuana ken na nadunggo nga ama. Dito nga rod manong name iti pagkasarita ket thank you tilaing mo nga nangibasa ket sapay ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti pada ken nagbuya ken nagdengeg more power to your program. Tayagyaman nga pagayam mo Norberto iti Ilocos Norte. Dagiti nagbuya buyaan yung tumitlaing yung tunoal daw 12:30 ken kanat alas 2 programa tinga lagip ti napalabas ti Action Radio DCJ Silawag na nabibinas mo lang iti panakay-portrait. Thank you nga rin, iti nga panag-buya, kaya panag-dengeg. Thank you kini Erlinda Stavillo, kaya nastamatan kini Erlinda Rosete, ni daduma pa nga nagbuya. Salamat po kada kayo. Kaya, ni Teresa Balmaceda, thank you. Okay, Estrella Hadoka, Taran, Josephine Stango. Okay, thank you for watching. Madam Dama, kikita tayo para iti Dear Manong Nemi. Thank you.